Welcome back to QrepubliC. Today is February 19th, 2021 Friday. At ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are dito CME, Apollo Global, ASEN, PHA, Merrimart, the BSC, Abacor, FNI, Green Energy, BDO, JFC, Nickel Asia, and MegaWorld. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And would just like to say thank you to the following people: Ruel Taneo, Hilroy, ZF4EK, San Sebastian, Marieta Teodoro, Homer Nang, Zed Trader, Benedict Joseph Calao Coronel, Crossfire Channel Philippines Phase 4, Christine Kim, Saturn Castillon, TGBTG, Johnny Palis, Angelita Espaliardo, Ramon Caleb Christoph Batwigas, Roadside Escapade, Jane Kangaida, Fred, Roji Mark, Ed Andal, Wilson Ong, Alvin Makalindog, and Simon. Maraming salamat po and happy weekend sa inyo. Dito CME, close to date 17.94. Meron po tayong pagtaas sa kanya na 0.90% from our previous closing price. Around 17.78. Number of trades po natin 6,950. So starting pa po yesterday, bumaba na po tayo less than 10,000. From 7,000 yesterday, if I can remember it correctly, naging 6,000 po tayo as of today. And dito po sa ating chart, meron po tayong same resistance around 18.50 and same support around 17.60. Dito po sa ating stochastic indicator, makita po natin na na-maintain po natin yung pagiging overbought area. Nandito naman tayo sa level 94 and it looks like meron tayo ditong parang support as of the moment dito sa level 88. So napaka-strong po ng ating momentum as of the moment. Di tayo bumababa below level 88 sa ating stochastic. Checking our RSI indicator. So same thing yung nakikita natin. Currently nandito tayo sa level 75. Meron tayong strong momentum, hindi tayo bumababa ng level 72. So nasa overbought area po tayo. Checking our MACD. Dito po sa MACD medyo nakita po tayo ng pagbawas ng ating momentum dahil nag-descend po itong ating histogram. And currently nandito tayo sa positive 0.21 but it's still good kasi makita pa rin natin yung ating space between the blue line and the red line. So very strong momentum pa rin po. Yun nakikita natin dito kay dito CME. And ang green flag po sa ginagawa ng market as of the moment is maintain natin itong 17.60 while we are having difficulty in breaking out this 18.50 area kasi nung titingnan po natin meron na tayong 6 trading days or 6 candlesticks na attempting to break this 18.56 pero hindi pa rin natin siya na-breakout. And ang maganda pa sa ginagawa natin ngayon is nagtitrade pa rin tayo sa ibabaw ng ating purple line or itong ating moving average line. So itong ating uptrend channel is still intact and we can still follow this one. Although yun nga lang po yung nakikita nating red flag dito. We are having struggles on breaking out this 18.56. Pero other than that, maganda pa naman yung pinapakita ni dito CME. So we still have an option to hold dun sa ating mga shares as of the moment. Pero still ang ating high risk level dito is 17.60 pataas. Ang nakikita po natin nasa safe side as of the moment is itong mga nag-average ng 17.18 below. So watch out lang po tayo, although magaganda yung mga indicators natin, pero syempre we don't know the market, what might happen in the next trading days. So kailangan natin siyang bantayan and hopefully by next week is makapag-close na po tayo above or kahit near the resistance area para makita naman tayo ng magandang move dito kay dito CME. So as of the moment, stable lang po siya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Apollo Global close today at 0.2750.
meron po tayong pagbaba na 3.51% sa kanya from our previous closing price, around 0.2840. Number of trades po natin, 10,260. So, maintain pa rin po ni Apollo Global yung pagiging active. Meron po tayong at least 10,000 traders as of the moment. And dito po sa ating chart, medyo bumaba po tayo ng slight. Ang ating resistance po ngayon currently is bandang level 0.27 and yung ating support ngayon is bandang 0.24. Checking our stochastic indicator, nasa overbought area pa rin naman po tayo. Meron tayong nasa level 79 or level 80 po tayo. So makikita po natin yung ating pag-pullback from yesterday na nasa level 95. Nagkaroon po tayo ng pullback today level 80. Checking our RSI indicator, may pullback din po tayong nakikita while maintaining itong ating support na level 53. So overall, maganda pa naman yung momentum na pinapakita ni Apollo Global as of the moment. And also with our MACD, naka-crossover pa rin po ito and nasa second trading day po tayo ng ating upside dito sa ating histogram around positive 0.0021. So, makita po natin yung talagang strong resistance natin as of the moment dito sa 0.30 that we have highlighted yesterday. Pero at the same time, itong ating bagong uptrend channel is still intact. So, remember po, meron po tayong old channel before na supported na itong ating moving average 50. Pero since nagkaroon po siya ng ibang takbo, nagkaroon siya ng mas strong momentum, nagka-trade na po siya above the moving average line. So, therefore, meron tayong bagong trending channel or trading channel ngayon. And since nagkaroon tayo ng pullback, we can still say na possible pa rin po siyang bumaba pa ng konti. Kasi it's still good kung bababa pa ng konti itong si Apollo Global dito around 0.26. And that's the best price na pwede tayong sumalo kay Apollo Global as of the moment. As long as meron pa rin siyang magandang momentum. So since puro green flags pa rin yung nakita natin, meron tayong number of trades na maganda. Nasa overbought area tayo, naka-crossover pa rin si MACD, sabayan lang po natin yung trend. And syempre, kuha tayo sa mas lowest price as possible. So kahit strong itong 0.30 na to, as long as ma-market natin siya paunti-unti, there's no problem, we can break it as long as yung ating indicators will remain intact. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. AC Energy close today at 7.80. Meron po tayong pagbaba na 0.76 sa kanya, 0.76% from its previous closing price around 7.86. Number of trades po natin 10,550. Very active din po itong si AC Energy. And currently we still have the same resistance around 8.11 and same support around 7.30. Checking our stochastic indicator from the overbought area, ngayon po is nag-slide down po tayo ngayon. Nandito po tayo ngayon sa level 78. So it's noticeable na nagkakaroon po tayo ng matinding resistance dito sa level 85 ni stochastic indicator. So yung mga highs na ginagawa natin ngayon currently is hindi na po natin nabe-breakout itong level 85. So last time na ginawa po natin siya ng pag-breakout is nito pa nung February 3rd, 2021 pa. Then yung mga attempts natin, February 10, pati na rin kahapon February 18. So nahihirapan tayong bumalik above the level 85 sa ating stochastic indicator. Checking our RSI indicator, so same thing. Yung nakikita natin, meron din tayong block dito around level 63. And kung mapapansin natin, yung mga highs natin is malayo sa level 63. Although nagme-maintain po tayo ng support dito around level 55. Checking our MACD, naka-crossover pa naman po itong ating blue line, pero it's noticeable na rin po yung pagbaba ng ating histogram. So day by day nababawasan po tayo ng momentum dito sa ating MACD indicator. Now checking the chart, medyo pangit po yung ginawa nating candlestick as of the moment. It only shows na matindi po talaga yung resistance dito sa 8.11. So ganito po yung ayaw nating mangyari sa Apollo Global as of the moment, kasi meron tayong uptrend na ang nagiging support natin is itong ating moving average line. So same thing din kay Apollo Global. Pero as of the moment, itong kay AC Energy, pangit yung pinapakita niyang candlestick. And at the same time, yung MACD natin is nababawasan ng momentum. Kung i-compare natin kay Apollo Global, medyo reverse yung kanya, paakyat pa lang yung kanyang momentum. Dito kay AC Energy is pawala na yung kanyang momentum. So meron tayong early sign ngayon na medyo magkakaroon tayo ng pag-breakdown sa kanya. So siguro mga 70% baka mag-lose tayo ng momentum at bumaba tayo dito sa
moving average 9. So kapag ka po nangyari yon, possible na hindi na natin matuloy itong uptrend channel. So medyo risky po sa may mga hawak ditong shares kay Easy Energy, lalo sa mga traders kung ang average po natin is above this moving average 9. So if our average is more than 7.69, pagka po bumaba pa yung ating candlestick by next week, possible syempre magkakaroon tayo ng paper loss niyan. So medyo mag-iiba yung momentum natin dito. So ang nakikita nating magandang level as of the moment is 7.36 below this moving average 20. Pero normally kapag nawawalan tayo ng momentum after natin pag mag-trade dito sa moving average 9, makikita natin yung ating mga candlesticks sa mga susunod na trading day below the moving average 20. So if wala ka pa namang shares dito kay AC Energy, possible na medyo bantayan mo na lang muna siya. Salo na lang tayo kapag bumaba pa siya ng 7 peso or pagka inabot pa niya itong moving average 50, kasi as of the moment meron na tayong early sign na possible na magkaroon ng breakdown itong si AC Energy and possible na hindi na natin masundan itong uptrend channel na nakikita natin sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. PHA close today 2.90. Meron po tayong pagtaas na 10.27% sa kanya from our previous closing price around 2.63. Number of trades po natin 12,650. So very active po itong si PHA, more than 10,000 yung ating trades sa kanya. And currently yung ating resistance is still the same, 2.99, and support around 2.55. Checking our stochastic indicator. So nagkaroon tayo ng pag bounce back sa kanya from this level na 57, bumalik tayo above the level 69. So nasa level 75 tayo, almost the overbought area. So ibig sabihin meron tayong magandang momentum na nakita sa kanya. Checking our RSI indicator, nandito naman po tayo sa level 60. Pero kung mapapansin po natin, nasa below level 61 pa rin po tayo. Ang ating parang naging support noong January 21. Meron tayong pag-bounce back, pero medyo hindi siya strong. Hindi pa siya nakabalik dito above the 61. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line dito sa ating red line, and yung ating histogram is nandito pa rin po sa below level 0.02. So wala tayong makitang magandang momentum sa kanya if we're going to base it in the MACD, pati na rin sa RSI indicator, dahil hindi po tayo nakapag bounce back or nakapag-breakout dito sa ating level 61. Ang magandang indicator lang po na nakita natin is dito sa ating stochastic indicator plus yung number of trades natin, 12,650. So kung nakita nyo po yung review natin kay AC Energy kanina, meron po siyang matinding block dun sa kanyang resistance na nangyari din po dito kay PHA last February 11. So makikita po natin na nagtitrade siya above the moving average 9. Pero pagdating dito sa 3.30 is medyo strong yung resistance niya. So nagkaroon po tayo ng pag-downside sa kanya or pag-breakdown dito sa moving average 9. Pero ang nangyari ngayon is nagkaroon po siya ng pag-bounce back and nagtitrade na po siya ulit sa above the moving average 9. Kaya lang, yung ating mga indicators ngayon, it doesn't show yung parang pagiging good move ni PHA. Kumbaga parang hati yung ating indicators sa ating RSI pati MACD. Wala tayong makitang magandang momentum, only kay stochastics plus yung number of trades natin plus itong klaseng candlestick na ginawa natin yung ating green flag and pati na rin itong ating volume. So medyo hindi pa siya concrete, maliban na lang po kung by next week is magkaroon tayo ng pag-breakout dito sa 2.99 area, pero we still have to be cautious dito sa 3.30 area kasi it's still considered na lower high pa rin itong create natin. Although maganda itong klaseng candlestick na ginawa natin, pero possible baka maulit lang itong pattern na to. Pero at least paunti-unti is nag-attempt tayong i-reach out or i-breakout itong 3.30 area. So as of the moment, dito kay PHA, if we want to be on the safe side, kung wala pa naman tayong shares kay PHA, mas maganda i-aim natin yung mga candlestick na tumatama dito sa moving average 20 or at least below the moving average 9. Kasi dito ngayon kapag sumabay tayo sa kanya, above the moving average 9 na naman tayo. So habang mahina pa yung ating mga indicators, mas maganda kung sasalo tayo below the moving average 9 or again, if it's touching the moving average 20. So check nyo po maigi magiging options natin for PHA. Merrimark close to 7.05.
Meron po tayong pagbaba na 1.54% sa kanya from our previous closing price. Around 7.16 number of trades po natin, 5,350. Naging less active na po itong si Merrimart. Bumaba na tayo less than 10,000 and nasa 5,000 level na lang po tayo. And currently, meron pa rin po tayong same resistance around 7.39 and same support around 6.90 area. So this has been our range since February 8 or recently noong February 16. Nagkaroon lang tayo ng breakout ng isang araw pero tumuloy pa rin po tayo dito sa ating range na 6.90 to 7.39. Checking our stochastics. So makita po natin yung kanyang pag-breakdown na po dito sa upside na ginagawa po niya. So from this high noong February 16 level 74, tuluyan na pong nawala yung kanyang momentum and currently nandito tayo ngayon sa level 52. Checking our RSI indicator, same thing din po yung makikita natin yung pag-breakdown sa ginagawa niyang uptrend dito sa kanyang graph. So currently nandito tayo sa level 50 and checking our MACD, tuluyan na po nag-cross down itong ating blue line and nasa initial phase po tayo ng ating downward movement dito sa ating histogram 0.0098. So it looks like 4 trading days lang po tayo nasa upside ng ating histogram and then after nun nag-cross down na nga po tayo. So mahina po yung momentum na nakikita natin kay Merrimart and dito rin po sa kanyang graph is puro lower highs yung ating nakikita. So mahina po talaga yung kanyang momentum. Now checking the chart, pwede rin po natin mahalin tulad si Easy Energy as of the moment sa kanya. So yung or si Apollo Global sa kanya. So nagtitrade din ito si Merrimart above the moving average 9. Pero nagkaroon tayo ng matinding block sa 7.30 and then tuloy na po siya ng hina and then ngayon na-breakdown niya na po yung ating moving average 9 pati moving average 20. So ito po yung ayaw nating mangyari sa kay Apollo Global as of the moment. So nanghina na ng tuluyan ito si Merrimart. And ang natitira nating salo dito is itong ating moving average 50 or 6.94 below. So sa mga may average po dito kay Merrimart na 6.94 pataas, medyo high risk tayo. Makita natin yung matinding mga bearish candlesticks or matinding rejection dito each level dito sa range na to. And possible na magkaroon tayo ng retest dito sa 6.68 area kung saan nandito yung ating moving average 50. So kung wala ka pa namang shares kay Merrimart, possible na siguro around 6.80 doon tayo mag-start mag-accumulate ng shares sa kanya while our indicators are on its rest mode. Pero syempre, we have to re-evaluate kasi medyo pangit na ng tuluyan yung kanyang MACD, pati na rin yung ating mga stochastics and RSI, wala tayong makita momentum. So baka sumagad pa siya dito sa 6.60. So watch out lang muna pag nandito na siya sa 6.80, check natin ulit yung kanyang mga indicators. Pag hindi pa kaya, then proceed tayo dito sa paghintay around 6.60. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. BSC closed at 1.27. Meron po tayong pagtaas na 8.55% sa kanya from our previous closing price. Around 1.17. Number of trades po natin 9,630. So almost more than 10,000. So maganda po yung support ng ating market as of the moment dito kay BSC. And currently, we can still say na meron tayong same resistance around 1.26 or 27 level. And same support around 1 peso level. Checking our stochastic indicator, meron po tayong strong move sa kanya. So from this area nung February 17, sa level 49 po tayo and then nagkaroon na po tayo ng panibagong high sa kanya. So nagkaroon po tayo ng breakout dito sa level 73 and panibagong high yung nakikita natin ngayon dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI, same thing din po yung nakita natin, nagkaroon tayo ng breakout. So maganda po yung momentum na nakita natin ngayon dito kay BSC. Checking our MACD, dito naman po is nagkaroon tayo ng mas mababa or pagtaas dito sa kanyang histogram. So meron tayong nakikita na possible or possibility na mag-cross up itong ating blue line dito sa ating red line. So napaka bullish candlestick po ng ginawa natin currently dito kay BSC. Kaya lang we have to be cautious kasi baka maging katulad siya ng ganitong klaseng candlestick noong January 25. Well, let's check yung ating indicator neto noong January 22. So noong January 22 dito sa ating stochastics, makita po natin na iba naman po yung takbo niya. No? Nandito lang tayo sa level 52.
So wala tayo sa overbought area compared today. Nandito tayo sa level 92. Dito naman po sa kanyang RSI indicator, nung January 22 naman po nandito tayo sa level 63. Kung i-compare naman po natin siya dito sa galaw natin ngayon, February 19, nasa level 60 tayo. So nasa mataas na level po siya noong January 22 compared sa atin. Kaya lang, galing po siya sa mataas na level. Ang pinagkaiba naman po natin today is galing po tayo sa pinakamababang level and nagkaroon tayo ng breakout. So it's still a good move kahit po mataas itong ating RSI indicator during January 22. And dito sa ating MACD, noong January 22, nandito po tayo banda sa positive 0.32. So from highest peak, nababawasan po yung ating momentum sa kanya. Compared sa ginagawa natin today, from the lower level, may pag-attempt po tayo ng pag-breakout. So iba po yung move na ginawa natin at that time. So hindi po natin siya pwedeng i-mirror dito sa candlestick natin at that time. And nagtitrade po tayo nun pababa na po sa ating moving average 9. Ito is consistently nagtitrade tayo above the moving average 9 since February 10. Pero still, we have to watch out. Matinding resistance yung pwede nating ma-experience dito sa 1.27. So, like 70 to 80% possible tayo magka-pullback this coming Monday. So, if we are trying to accumulate shares kay BSC, possible yun yung good chance natin pag nagkaroon tayo ng pullback. Kasi definitely baka magkaroon tayo ng block dito sa 1.27. So, ang magandang salo dyan, good kung bumaba pa siya ng 1.20. Pero 1.22, pwede na po tayo mag-start mag-accumulate ng shares sa kanya. While nakikita natin na pataas na po itong ating histogram o pa-crossover na po. And papunta na po sa mga overbought area. Nasa overbought na po itong ating stochastics or itong si ating RSI is trying to reach our overbought area. Kumbaga parang nasa initial phase pa lang tayo. So, pwede natin sabayan din yung trend ni BSC. Pero again, it may have a block or pullback by Monday. So yun po yung magandang salo natin, whatever the lowest that we may have by Monday. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Abacor close date 1.24. Meron po tayong pagtaas na 5.98% sa kanya from our previous closing price around 1.17. Number of trades po natin 3,270. So kaunti lang po yung ating traders or participants natin sa ating market. Di siya ganun ka-active. And currently, meron pa rin po tayong same resistance around 1.40 and same support around 1.16. So this has been our range since February 1 up until today. Checking our stochastic indicator, makikita po natin yung pagkawala ng kanyang momentum. So yung pinamataas natin February 10, then nag-attempt tayo magkaroon ng high ng February 16, pero nasa mababang level pa rin po tayo, level 39. Checking our RSI indicator. So, same thing din po. Makikita natin yung ating high ng February 1, February 10, and ngayon nandito tayo sa level ng 57. So, each time nawawalan po tayo ng momentum at gumagawa lang po tayo ng ating mga lower highs. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and nasa downside po itong ating histogram around negative 0.015. So, although nagkaroon tayo ng slight na pag-breakout dito sa mga lower highs na ginagawa natin currently, pero we can still consider this one as part of its lower high. So, kahit naka-trade po tayo above the moving average 9, kaya lang yung mga indicators natin are all parang nasa baba. Wala po tayo sa overbought. And then, pati nga po sa ating MACD is naka-cross down. Yung ating blue line or yung ating histogram is on its downside, plus yung number of traders natin or participants in the market is hindi ganun kataas. So makita natin yung ating volume, nagkaroon lang siya ng slight na pagtaas pero hindi natin natumbasan yung high volume na ginawa natin noong February 10. So medyo ingat lang po tayo kung kino-consider natin tong breakout kasi possible na continuation lang po siya ng mga lower highs. So sa nakikita po natin based dun sa mga indicators na na-review natin, medyo high risk po ang meron pong 1.16 pataas na average dito kay Abacor. Possible pa po siyang magkaroon ng breakdown below 1.16 and yung nakikita po natin good support as of the moment dito kay Abacor is dito sa bandang moving average 50 around 0.97 or 1 peso area, while our indicators are showing na mahina po yung momentum ni Abacor as of the moment. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abacor.
FNI close today at 3 pesos. Meron po tayong pagbaba na or pagtaas na 0.67% sa kanya from our previous closing price. Around 2.90. Number of trades po natin 3,090. So less active lang po. Less lang po yung ating participants dito kay FNI. And currently, meron po rin po tayo ditong same resistance around 3.14 and same support around 2.90 area. Checking our stochastics. Kahapon po sinabi natin na almost peak tayo. Almost peak sa level 99. From 97 or 98 level, nagkaroon po tayo ngayon ng pag-pullback sa kanya. Nasa level 82 po tayo. Pero still, we still have or we are still here in the overbought area. Checking our RSI indicator, nandito naman po tayo sa level 64. So kagaya rin po na sinabi natin kahapon, struggle po talaga dito dahil dito tayo nagkaroon ng maraming parang pag-spike up or pag-spike down. So may matindi tayong block dito sa area na to, level 65. Checking our MACD, naka-cross up pa rin naman po itong ating blue line and nasa mataas na level po tayo ngayon ng ating histogram 0.04 in the positive. So again, yung last time po is parang nasa 5 to 6 trading days lang po tayo nasa upside or upward movement ng ating histogram. Pero ngayon po is nasa 6 day na po natin pero nasa highest peak or mataas pa rin po yung ating upside dito sa ating histogram. So ibang move po yung nakita natin. And then meron din naman siyang pag-breakdown dito sa mga lower highs na ginagawa natin dito sa ating MACD kasi makita natin yung pagkawala ng kanyang momentum. Yung blue line natin nasa ilalim ngayon, nag-spike up na po siya ulit. Pero kagaya rin po na sinabi natin kahapon na matinding resistance po yung pwede nating ma-experience dito above the 2.90. So sabi natin probably magkaroon tayo ng pag-attempt ng pagbasag dito sa 3.14 which we did. Pero nag-close pa rin po tayo dito around 3 peso area. So we have to be careful pa rin dito sa area na to. Dito tayo medyo mahihirapan dahil marami tayo dito naging block or mga resistances. So yung safe area pa rin natin dito is dito pa rin kung meron ka rin pong average 2.80 below, safe area pa rin po siya. And if we want to accumulate shares dito kay FNI, I would suggest maybe dito tayo below 2.93 kasi medyo risky pa pumasok dito above 2.93. And with this kind of candlestick na meron tayo, makikita natin na matindi yung ating resistance. Although maganda sa ginawa natin ngayon is na higitan po natin yung high na ginawa po natin kahapon. That's why we still closed in the green side. Nasa 3 peso pa rin po tayo. Pero ang nakita po natin dito by next week or by Monday, it's either mag-close po tayo above the 2.90 or below 2.90 kasi medyo matindi yung ating resistance dito. That's why kung nag-accumulate po tayo ng shares or wala pa naman tayong shares, medyo dito tayo sa ilalim ng 2.90 below or aim natin medyo malapit sa moving average na dito banda sa 2.85 area. So check niyo po maigi magiging options natin for FNI. Green Energy, close to their 4.20. Meron po tayong pagbaba na 4.11% sa kanya from our previous closing price around 4.38. And number of trades po natin 5,370. Still, hindi pa rin po ganun kaganda yung support ng ating market. Medyo mababa lang po yung ating number of participants or traders for Green Energy. And currently, meron pa rin po tayong same resistance around 4.40 and same support around 4.17. Checking our stochastic indicator, nandito pa naman po tayo sa overbought area natin, level 86. So from this area na level 97, nagkaroon po tayo ng pullback. Level 86 tayo ngayon. Checking our RSI. So same thing din po yung makikita natin pag pullback natin. Pero nasa overbought area pa rin po tayo, level 72. Checking our MACD, naka-cross up pa rin po itong ating blue line and nasa mataas na area pa rin po itong ating histogram. So maganda pa rin yung momentum na pinapakita ni Green Energy. And kagaya po ng review natin kahapon, sinabi po natin na we can treat this bullish candlestick as a confirmation na meron tayong bagong galaw. So nagkaroon tayo ng breakout completely from this level na merong upside movement, and ngayon po is nagtitrade tayo above the moving average line. Sinabi rin po natin kahapon, if we are a risk taker, pwede na tayong mag-accumulate ng shares 4.17 below. So nagkaroon pa actually tayo ng low ngayon na 4 peso level, and din makita po siya dito sa 4.20. So maganda yung ating movement or maganda yung ating move as of the moment, and we are trading above the
moving average 9. So maganda rin po siyang i-follow as of the moment. Pero syempre, mas maganda kung bibili tayo near the moving average 9. Makikita po natin na hindi po siya tumatama na sa moving average 9. So if we are trying to accumulate shares, medyo magkakaroon tayo or magbigay tayo ng space. Kagaya po ng naging low natin ngayon, naging 4 pesos lang. So possible by Monday, pwede pa tayong makakita 4.17 below. So dun yung magandang salo natin kay Green Energy. Possible medyo hindi na natin siya makikita bumaba pa ng 4 peso level. So baka 4.10 or kahit 4.15 pwede na tayong sumalo dito kay Green Energy, and then let's observe itong uptrend channel na ginagawa natin sa kanya. And watch out lang po kayo sa ating mga indicators, plus dito na rin sa number of traders natin. Medyo kakaunti lang, so as much as possible sumalo tayo sa pinaka lowest area na pwede nating ma-observe si Green Energy. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Green Energy. BDO close to the 108.50. Meron po tayong pagtaas na 0.84% sa kanya from our previous closing price around 107.50. Number of trades po natin 3,520. Less participants lang po tayo, less active lang po si BDO. And currently meron pa rin po tayong same resistance around 110 and same support around 105. Checking our stochastic indicator, may pag-bounce back tayo ng konti na dito tayo sa level 62, pero hindi tayo nagkaroon ng breakout dito sa previous high natin ng February 16 around level 65. So kumbaga parang gumawa tayo ng lower high as of the moment. Checking our RSI indicator, may pag-attempt tayong pag-breakout dito sa level 51 area natin, pero same thing din yung nakita natin, di pa natin natutumbasan or nabe-breakout itong ating previous high sa kanya. And at the same time, lower highs po yung makita natin sa graph ng ating RSI indicator. Checking our MACD. So may pag-attempt po tayo ng pag-crossover ng blue line, pero nasa mababang area pa rin po tayo. So meron tayo sa big picture, meron po tayong nakikitang lower highs, and even sa small picture natin makita natin from this time noong February 9 is tuluyan tayong nawawalan ng momentum sa kanya. So if ever man, there's a possibility kasi na mag-crossover to. Let's take a look into our previous history sa kanya. So nagkaroon din tayo ng crossover, pero hindi siya ganun ka-breakout ng tuluyan and nag-cross down pa rin siya. So possible na magkaroon tayo ng ganitong klaseng MACD in the next trading day kasi medyo mahina pa yung momentum na nakikita natin kay BDO. So again, meron tayong pag-breakout, pero nakikita rin natin na nagkaroon din tayo ng breakout noong February 16, pero what happened on the very next day is nag-breakdown pa rin tayo dito sa ating moving averages na si moving average 9, pati si moving average 20. And dito rin po makikita natin yung mga lower highs na ginawa natin. So nandito yung moving average 9 natin noong January 25. And then nag-cross down po siya. Nag-re-attempt siya mag-crossover. So nandito naman siya noong February 9. Pero still, nasa mababang area po siya. So even nagkaroon tayo ng breakout as of the moment, medyo hindi siya ibig sabihin na magtutuloy tayo pataas. Medyo pangit pa rin yung indicators na nakikita natin sa kanya. So we can still treat this video with the same way na itong ating 105 is medyo weak. And if we are trying to accumulate shares dito kay BDO, mas maganda sabayan natin siya dito banda sa ating moving average 100, dito around 103.70, or at least dito sa 104 peso area. So meron pa rin po tayong possible chance na magkaroon ng breakdown below 105 area. So check niyo po maigi ang magiging options natin for BDO. Sa JFC, close to the 179.90, meron po tayong pagtaas na 0.56% sa kanya from our previous closing price around 178.90. Number of trades po natin 2,620, very less active lang po or konti lang po yung ating participants dito kay JFC as of the moment. And meron pa rin po tayong same resistance around 185 and same support around 178. This has been our range since January 26 up until this moment. Checking our stochastic indicator, we are still here in the lower level 28, almost oversold area. Checking our RSI indicator, nandito naman po tayo sa level 40. So makita po natin na meron tayong pag-breakout, pero we can still consider this one as a lower high from
this moment na December 9, and pati na rin po dito sa high natin noong February 10. So although medyo may pag-spike up tayo but it's not enough, medyo pangit pa rin yung momentum na nakita natin. Checking our MACD, same thing din po, lower high yung nakita natin sa ating graph. Although nakaibabaw itong ating blue line sa ating red line, pero makikita po natin yung ating histogram is hindi po siya ganon kalakasan. Nandito lang po tayo sa 0.20 level. So nakuha na po natin yung ating peak noong February 10, and any moment pwede po mag-cross down itong ating blue line dito sa ating red line. So if we are trying to accumulate shares dito kay GFC, due to its bad indicators as of the moment, we can treat this one, or we should treat this 178 level like 10 to 20% strong lang. We can accumulate shares or we can re-evaluate itong si GFC kapag tumatama na po yung price natin dito around 176 or near dito sa ating moving average 200. So re-evaluate natin siya kung pwede na ba tayo maka-experience ng pag-bounce back or same response pa rin tayo from the market. Kung same response pa rin, mababa pa rin yung ating momentum, medyo konti pa rin yung ating traders, unfortunately baka hindi pa ito yung ating support, baka bumaba pa tayo ng tuluyan dito sa ating 169. So kung wala ka pa namang hawak na shares dito kay GFC, observe mo muna siya, huwag tayong pumasok agad sa kanya kasi may kita natin since January 26, ito lang po yung range natin, 178 to 185, and baka maipit lang po tayo sa kanya. So check niyo po maigi magiging options natin for JFC. Nickel Asia closed at 5.85. Meron po tayong pagtaas na 4.09% sa kanya from our previous closing price around 5.60. Number of trades po natin 2,630. Very less active lang po ito. Konti lang yung ating participants. And dito po sa ating chart, meron tayong same resistance around 5.80 and same support around 5.60. So kung makikita po natin, medyo same range lang po siya since February 8. Nagkakaroon lang tayo ng pag-breakdown ng konti, pero bumabalik po ulit tayo dito sa area na to. Checking our stochastic indicator, nasa overbought area po tayo. And kung i-compare po natin siya nung February 10, nandito tayo sa level 96. And today, nandito ulit tayo sa level 96. So it looks like na-reach po natin yung peak natin as of the moment, and baka magkaroon tayo ng pullback by Monday dito kay nickel. Checking our RSI indicator. So nagkaroon naman po tayo ng breakout dito sa previous high natin ng February 11. So meron tayong strong move ngayon. Nasa level 63 tayo. So from level 60, level 63. Pero makita po natin itong dalawang pag-spike up natin dito, or dalawang spikes na nakikita natin. So meron ditong isang level 64 and level 68. Medyo matindi pong challenge itong kailangan natin gawin. So ito yung first level natin ngayon. So possible na pag na-reach natin to is magkaroon tayo ng pullback dito sa ating RSI indicator since meron nga po tayong strong resistance dito sa area na to. So samahan pa po natin ang previous history natin noong November 19, 2020. Checking our MACD, nakita po natin na naka-cross up naman po itong ating blue line sa kanya. So may magandang momentum pa rin po siya. Pero yung highest peak natin currently is actually nangyari noong February 11. And looks like na lower high itong ating ginawa for today. So checking the chart, hin-highlight po natin to last time na nireview po natin sa Nickel Asia na magkakaroon tayo ng matinding resistance dito sa 5.80, which had happened kasi we attempted to break this out level kanina. Nagkaroon tayo ng high na 5.90 pero nag-close lang po tayo below 5.90 or 5.80 na ating resistance. So if sinusundan po natin itong si Nickel Asia, medyo risky pong pumasok dito sa level na to na 5.80 pataas. So meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya as of the moment. Nakita natin na meron tayong pag-spike up from its stochastic, nasa overbought area po siya. Sa RSI naman natin na breakout natin yung mga lower highs natin, pati sa MACD is naka-cross up pa naman yung ating blue line, pero medyo risky nga po itong 5.80 area. So if we are trying to accumulate shares, possible dito tayo tumingin sa ating 5.60 area. Dito tayo kasi merong strong support kung saan tayo nagkaroon ng consolidation last time, which is also near dito sa ating moving average 9. So possible din balikan natin itong ating gap area na nangyari kanina. So medyo malaki itong ating gap area from this level 5.60 to 5.70.
So makita natin nga doon sa ating overbought na possible tayong, or I mean stochastic indicator, possible tayong magkaroon ng pullback dahil na-reach natin itong high natin noong February 10. So pag nagkaroon siya ng pullback, possible dyan na ma-scope po niya itong ating gap area. So dito 5.70 below yung magandang saluhan dito kay Nickel Asia, while we have to be cautious kasi konti lang po yung ating traders and very irregular yung ating naging volume as of the moment compared no mga last time. So we have to be on the safe side. So 5.70 at least below, or dito tayo banda sa 5.60 pag umabot pa yung kanyang price dito, while we are seeing na meron tayo ditong strong resistance sa 5.80 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for Nickel Asia. Mega World close to the 3.89. Meron po tayong pagbaba na 0.26% sa kanya from our previous closing price, around 3.90. And dito po sa ating chart, meron na po tayo ngayong bagong resistance. Medyo umangat lang po siya ng konti. Nagkaroon po tayo ng resistance na 3.90 and support natin na 3.80 area. Number of trades po natin, 828 lang. So very less active, or konting-konti lang po yung ating participants dito kay Mega World. Checking our stochastic indicator, makita pa rin po natin yung ating weakness dahil nandito pa rin po tayo sa level 60, pero nakikita po natin na level by level nag-attempt tayong umakyat sa kanya, and meron naman tayong nakita momentum kahit paano dito kay Mega World. And yun nga po, nagkaroon tayo ng pag-breakout dito sa ating previous high ng February 8. So level 56 na breakout natin, pero challenge ito ngayon na breakout natin yung recent high natin na level 70. Checking our RSI indicator, tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga lower highs na na-observe dito kay Mega World. And yung previous challenge natin dito is actually level 46 noong January 25. Nagkaroon naman tayo ng pag-breakout, pero nagbe-breakdown na naman siya currently. So mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin sa kanya sa ating MACD. Ganun din po, lower high din po yung nakikita natin dito sa ating graph. And meron namang pag-attempt siya ng pag-crossover dito sa ating red line. Pero last time po, nung ginawa natin siya, is medyo maliit lang, or nag-slight na pag-breakout lang po tayo. So possible na maulit po ulit ito dahil mahina pa yung ating mga indicators na nakikita sa kanya. Ang may kalakasan lang po is itong stochastics, and then makita natin dito sa ating RSI is puro lower high pa rin po. So possible na hindi siya ganun ka-strong, mag-crossover man siya, baka ganito lang kaliit and then mag-cross down na naman siya na tuluyan. So if we are trying to accumulate shares or binabantayan natin itong si Mega World, unfortunately itong 3.80 is like 10% strong lang. Makita po natin yung ating moving average 9 already crossed over or crossed down itong hanggang moving average 50. And yung ating mga candlesticks are trading below moving average 9, 20, and 50. And nagiging support po natin ngayon is itong ating moving average 100 at 3.70 level. So ito po yung kailangan nating bantayan kung nag-accumulate tayo ng shares or wala ka pa namang shares. And then kapag bumababa na po dito yung ating price, we have to re-evaluate yung ating mga indicators kung maka-experience na ba tayo ng pag-bounce back or matamlay pa rin yung ating momentum. Kasi pag matamlay pa rin yung momentum natin, dito na po tayo titingin sa may bandang 3.60 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for Mega World. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba at sa mga bago po nanonood ng video na ito. At sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. Happy weekend. I'll see you soon. QRepubliC.